Isilip pa talaga, tinitingnan talaga niya eh, no? Kung nahulog ba eh. Kaya siguro yung sinunod po niya. It's over. Ito na ako tapos. Lalaki pa nakalita. Grabe, sobrang layo ng range nun. Napatulog na. Pwede pala kayo sa sasakyan, no? And, hindi ko lumapit kasi ganyan lang. Papakapagod talaga siya.